Tadaan! Ayan o, tingnan nyo. Sapa. Kulay blue. Gusto ko yung blue. Ay. Ang ganda niya. Kasing ganda ko. Hello mga ka-virtual hug! Hello Philippines! Hello Australia! Hello Universe! Hello Teddy Bear! Hello Kitty! Nasa inyong harapan ang babaeng hindi mapakali, Kapari Mother Lily, Xedee! So for today's video, sasamahan nyo kami. Meron akong nabiling LED light. So isa-set up namin ni Ducati. 20 minutes premiere, so good luck sa nagpa-field trip. So eto, yan, ito yung gamit ko pang live stream. Ito panlinis, sound card. So, dito natin ilalagay. Dito ko siya balak ilagay. Para pag nag-live stream tayo. Oh, diba? Tapos may lights dyan, no, sa gilid. Tingnan natin kung mag-workout yan. Are you guys ready? Let's go! So, meron siyang remote. Ito yung mga colors niya. Then, alam ko 5 meters long to eh. Ayan, dimension niya is 5 meters. Oh my God. Ayun, nadali ako. Okay. So, yan siya. Yung mga wires. Tapos, eto. So, kinoconnect to dito. Ayan, eto na siya. So, meron siyang adhesive dito sa likod. Para hindi, kasi sabi ko kanina kailangan namin ng clip para magkapit siya sa wall. Tapos naalala ko, may adhesive nga pala siya. So, very easy to apply. Ayan. Ito yung remote niya. Manipis na manipis lang. Tapos meron siya nito para, ayan. Ay, may battery na siyang included, no? Tatanggalin na lang to. Tapos meron siyang kasama nito. Ito, ano to? Pang screw. Ayan o, tingnan nyo. Sapa. Kulay blue. Gusto ko yung blue. Ay. Ang saya ko. Ang ganda niya, guys. Ang ganda niya. Kasing ganda ko. Ayan, eto siya oh. Ganito siya kahaba. Ayan. Ayan siya. So, samahan nyo kaming ikabit to. Let's go! So, dito ko siya balak. Hindi na natin putulan. Pwede putulan pag sa pamaka. Oo, pero siguro ganyan lang dito. Hindi na natin putulan. So, dito natin siya ilagay. Ay, wait. Try ko pala sa StreamYard. Try ko, yung kung gaano siya kalayo pag sa StreamYard, diba? So, tingnan natin. Oh. So, at palagay mo dito. Palibot ba? Akala ko sa ilalim lang yun. Ganun. Eh, mahaba eh. Saan ko ilalagay? Pang TikTok na din. Dito. So, yung parang i-frame mo? Parang ganun. Palagay mo. Hindi ko kasi siya maano eh. Hindi ko talaga ma-imagine kung Pwede, ano. paikot. Paikot, like, yung pag ganyan, pa-frame. Ayan, so nag-decide na kami na ipi-frame na lang siya from there. Going. Basta ganon, makikita nyo na lang. Ayan, ito na set up na nga po namin. Tada! Kasi 5 meters lang siya. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, wait lang, pakita ko. Saglit. Wait, ayan. So, ito yung welded heart. Parang, ayan, bitin tayo. Nabitin tayo. Pero, okay lang. Siguro, ililipat ko to dito sa gitna. Something ganon. Tapos, ayan siya. Yeah! Pag may ring light na, hindi na siya visible masyado. So, hindi ko alam. Anyway, ang ganda niya sa TikTok, guys. Pero, ganyan lang siya. Hindi natin siya maisagad doon sa taas. Hindi natin siya dyan. Ang ating, ayan.
Tingnan nyo guys yung magiging itsura ko sa StreamYard. Pakita ko sa inyo itsura sa StreamYard. Tsaka pag may ring light. Ayan. Ayan tayo sa StreamYard. Hello, mega shoutout. Di ba kita yung background niya? Kaya lang medyo madilim ako. So kapag sinindihan natin ng ring light guys. Eto na mga mamshi. Eto na. So wala. Hindi siya ganun ka-visible. Hindi siya ganun ka-visible yung backlight. But ayan, tsaka ko. Ito na yung magiging background natin. Kahit hindi siya ganun ka-visible, so, pakita ko sa inyo yung different colors. Shoutout sa pimple ko. So, ayan yung setup natin. Patayin natin tong ring light, no? Ayan, ayan siya. Try natin yung green. Oh! Tapos itong green na green sa taas. Wow! Tapos itong pink. Yan, pink. Darker pink. Purple. Blue, royal blue, dark blue, tas yellow. Ganda. Ayan. Ayan. Tas medyo orange. And red. Tas meron din siya guys na white. There's white. And smooth. Uy! Smooth. Fade. Smooth. Ano lang siya yung nag-iiba-iba ng color. Fade. So, ang fade isa lang. So ito yung mga effects. Okay, so parang smooth yung pagka-transition. Pero faded yung transition. Etong strobe. Oh! Wow, ang ganda. Palakas naman ng palakas tong strobe. Etong flash. Ayan. So, ganyan yung transition ng flash. Pwede din siyang i-dim. If I'm not mistaken. So, this one, ito yung pang fade. Yan, fade. Tapos ito pang palakas. Ayan. So, sagad natin. Wow! So far, ito yung favorite kong color, guys. Yan ba? O, itong pink. Ito. Itong sa pinakang baba. So far, yan yung, kasi sobrang girly. Ang ganda! Ang ganda niya, mga besh. So, it's time for me to clean up the the everything. Ito pa yung kalat ko. And then, all my cords is here, you guys. Ayan. So, nagti-tiktok tayo. Nagtatry tayo kanina. Tapos, nagtry kami mag-cut kanina nito. A piece of masterpiece na ayaw nang gumana. So, kapag kinat na, ibig sabihin, hindi na tutunog. Ay, iilaw. Anyway, flex ko lang ang nails ko. Uy, ang ganda ng nails ko. Ang ganda niyang background, oh. A bad boy. A bad boy. What? Baby! Ayan, I'm vlogging. Okay. I'm vlogging. And that's it for today's video, guys. I hope you like it. Ayun. Ay, hindi kita. Ganda. Anyway, thank you so much for watching. And hope to see you again on my next vlog. Bye!